Magandang gabi mga mamita! Ngayon, magluluto tayo ng menudo. Ngayon, ibababad muna natin sa kalamansi, toyo, paminta, yung baboy, tsaka yung atay. Babad natin. Lagyan natin ng 3 pirasong kalamansi. Sama na natin sa marinade yung bell pepper para lumasa siya sa pag-marinate. Bigyan natin din ng paminta. At toyo. Lutuin natin habang naghihiwa tayo ng ibang sahog. Hayaan muna natin ma-marinate siya. Mas masarap nga to kung overnight. Hindi ko na marinate kagabi. Okay na siya. Ngayon maghihiwa muna ako habang nakababad na ang ating baboy tsaka ang atay. Ito na mga mamita, luluto na natin ang ating menudo. Magigisa na ako ngayon. Lagyan ng bawang. Hindi na natin gagawing golden brown ang ating bawang. Sasunod na natin ang sibuyas. At ang kamatis. Magigisa natin mabuti hanggang sa malamog ang sibuyas at kamatis. Tayo natin malamog.
Haluin lang ng haluin hanggang sa magisa ng mabuti ang ating bawang, sibuyas at kamatis. Ngayon, pwede na natin isunod ang binabad nating atay at baboy sa kalamansi, toyo, paminta, saka yung bell pepper. Sinama ko na sa pagbabad. Ito siya. Haluin natin at isasangkot siya natin mabuti. Takpan natin maya-maya. Pakuluin muna natin. Saka natin lalagyan ng tubig. Pag nasangkot siya na siya. Yan. Takpan ulit natin. Para kumatas pa. Kumatas pa siyang mabuti. Lagyan natin ng konting toyo. Kasi parang maano pa eh. Nabang pa. Tsaka ito na din kasi ang pampaanat natin. Hindi na natin lagyan ng tubig. Haluin natin. Papakuluin ulit. Pakuluin natin ng 10 minutes. Hanggang maluto yung baboy. Pero mamaya-maya, lagay na natin yung patatas at saka yung carrots natin. Para sabay-sabay na silang maluto. Yan. Pwede na natin ilagay ang ating patatas at carrots. Tapos, pag nilagay natin, papakuluin ulit natin siya. Para naman maluto ang gulay natin. Haluin ulit. Yung baboy nito, medyo malambot na siya. Kasi yung part ng baboy ang nabili ko ay kasim. Tsaka malilit lang naman din yung hiwa niya, kaya sandali lang malambot na yan. Ngayon, lulutuin natin muna yung gulay natin. Pakukuloyin natin ulit siya. Kahit siguro 5 minutes. Takpan natin. Tikman muna natin kung okay na yung alat niya. Gamit tayo ng serving spoon. Mga guys, pagtitigim pala tayo ng niluluto nating ulam, kailangan gagamit tayo ng kutsara. Hindi yung gagamitin natin yung sandok, tapos titikim tayo. Bawal yon. Kailangan gamit tayong kutsara, saka natin tikman. Okay na yung lasa niya. Antayin na lang natin maluto yung patatas tsaka yung carrots. Kasi yung patatas medyo matigas pa. Pakuloyin ulit natin ng 3 minutes. 5 minutes na tayo. Yan. Luto na ang ating
gulay. At medyo malayong na rin yung ano niya, sabaw niya. Ito na po mga mamita, luto na po ang ating menudo. Siya nga po pala, hindi po pala ako naglagay ng tomato sauce or tomato paste. Kasi po, gumamit po ako ng sariwang kamatis. Kaya ganyan po ang kulay niya. Tara na, kumain na tayo, maghahain na ako. Mga mamita, luto na ang ating menudo. Tara, let's kain na.